Happy birthday, Ate Cindy. Happy birthday, Ma'am Ilongga or OFW Korea. Yan. Wish ko lang po sa'yo, stay pretty, chart. Stay pretty. And then good health. And then also your whole family, good health. And then salamat din sa mga kulitan, kainan, char. Kainan talaga. Ayan. Salamat din sa mga payo mo sa akin na hanggang ngayon nandito pa rin ako lumalaban at pinaglalaban ko. Ewan ko anong pinaglalaban ko. Ayan. Ayan, okay. Hindi na ako mag-MMK dito. Basta alam mo na yung dapat. Alam mo na yung lahat. Thank you for all your support. Once again, happy birthday. Happy na birthday pa. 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 Okay, thank you. Happy birthday, Ma'am Ilongga OFW Korea. Hello! Shoutout sa inyong lahat. Ngayon, nandito ako sa harap ninyo kasi magbibigay ako ng greetings sa aking best friend. Hindi lang siya kay best friend, kundi parang sister ko na, parang kapatid ko na siya. Ito pala si Langki OFW Vlog. Magbibigay ako ng greetings sa aking kaibigan na si Ilongga Colette OFW Vlog. Ngayon, birthday niya. Ang iano ko lang sa iyo, happy birthday and more birthday to come, and God bless you. Sana bigyan ka pa ng maraming birthday at maraming blessing na dumating sa buhay mo. Huwag kang susuko, laban lang para sa mga anak. At huwag mong kalimutan, magpasalamat sa iyong pamilya, sa iyong mama. Huwag mong kalimutan, lalo na sa Panginoon natin, na sana bigyan ka pa ng maraming birthday na dumating sa buhay mo, maraming blessing na dumating sa buhay mo. Magpasalamat din pala ko sa iyo kasi ikaw din yung nagbibigay ng kasiyahan sa akin na malungkot ako. Alam mo, hindi lang kay best friend yung turing ko sa'yo, parang kapatid na kita. Kasi dyan ko nararamdaman na pinapasaya mo ako, na malungkot ako, nandyan ka lagi, ano problema ko, matawagan kita lagi. Nagpapasalamat ako ng marami sa iyo, para nakitang kapatid. Ulit, happy birthday to you, and God bless you ulit din. Sana yung kabaitan mo hanggang matapos yung kontrata natin, hindi ka mag-iiba. Continue sa kabaitan mo at salamat din. Lagi ka nandyan. Sana yung mga pangarap mo maabot mo. Ito lang. Thank you. Bye-bye. Love you, Cindy. I love you, parang isang sister ko din. Thank you. Ito lang din ang babahagi ko sa iyo. Pag susunod video natin, dyan ko na ibibigay yung surprise ako para sa iyo. Ito lang po. Hello, good morning. This is Cyril Abaw Vlogs. My warmest greetings to you, Ma'am Ilongga, is happy birthday to you, and stay in good health and more birthdays and blessings to come. Bye-bye!
Miss Lizar, I wish you more happy birthday and more birthdays to come. Bye! Annyeong! Happy birthday, Ma'am Ilongga! Sana po mag-enjoy ka ngayong araw na ito. Salute po ako sa mga OFW na kagaya mo. Mag-ingat ka po dyan lagi at be strong for the family. At mag-enjoy lang lagi and good luck po sa iyong birthday live stream. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ma'am Ilongga. Annyeong! Good day mga guys! Abay Preneur! Kumustamos? Mga hikala, mga igsoon, mga abay, mga amigo! May babatiin lang ako ngayon guys. Di na ako magpatumpik-tumpik pa. May babatiin lang ako sa kanyang karawan ngayon. Walang iba kundi si Ma'am Ilongga OFW Kulits. Ma'am Ilongga or soon as Cindy Truck. Isa sa member ng Dong IB community guys. Isa na ring inviter na mag J-list, mag-run live stream sa araw na ito. Congratulations Ma'am Ilongga sa iyong run live stream. Happy birthday, great live stream. Sana marami ka pang birthday na darating at mabuhay ka hanggat gusto mo. So, more blessings to come, ma'am. More revenues. Good health always. Ingat kayo dyan sa ibang bansa. Sa Saudi yata kayo. Ingat kayo dyan, mga 3 baby. Muli, happy birthday. Yung mga nag-birthday kasama natin na sa Dong IP. Si Ma'am Junalyn Abaya, the pride of Abaya. Birthday din pala yan. Happy birthday, Ma'am Junalyn. Dadamay na kita dito sa greetings. Pati si Ma'am Ann Bangs. Ma'am Ann Bangs, happy birthday rin. Dami nag-birthday ngayon ngayong buwan na to. Muli, happy birthday. More blessings to come sa inyong YouTube channel. More revenues. Good health always. Ingat kayo sa trabaho nyo, sa pamilya, sama ng pamilya nasa mabuting kalagayan. Tayong lahat sa Dong IB community, tuloy-tuloy lang ang ating ginagawa na tumutulong sa mga kapwa small YouTubers. Muli, ito po si Abay Efrem ng Team Ips. Bye-bye, God bless! Hi guys! Nais kong batiin ang ating kasamahan sa Dong IB na nagsiselebrate ngayon ng birthday. Happy birthday, Ma'am Ilongga OFW. At sana mag-enjoy ka ngayong araw na to dahil it's your birthday today. At sana manalo kami sa iyong mga paprize. Diba? Sa dami niya, sana mabagya, manalo naman ako dahil never ako mananalo. Ewan ko kaya rin. At sana mag-enjoy tayo ngayong araw na to. At maraming salamat dahil napasama tayo sa Dong IB community. At maraming salamat din sa lahat, Sir Dong, Mang IB, at sa lahat mga admin. Maraming salamat at happy birthday, Ma'am Ilongga. Love you. I love you all. Bye-bye. Hi! Ako nga po pala si Joyce Vlog at gusto ko lang pong batiin si Ma'am Ilongga OFW Kulits ng happy birthday. Unang-una, wish ko sa iyo, Ma'am Ilongga, syempre good health. Ayan, dapat lagi tayong healthy ang ating pangangatawan kasi medyo umiidad na tayo, hindi na tayo pabata. And syempre, more successful in life, more happiness, at syempre, more revenue sa ating mga YouTube channel. Ayun lang, happy birthday ulit, Ma'am Ilongga. Sana maging masaya ka today sa iyong special day. Once again, happy birthday! Bye-bye!